mga bae mga raga mga udon diat kuno sa kano dinapitawaan. Kaayad nga mababaluya pito at kanarakan nga sukaken ganiyok ko ninang aragan dangasang ko suara ko. Asi di makang gulalan ko iri nagagaw na pananadum ay dumayor pala sa nagarya madalaw. Nauwad na di ko kidal-kidal sal ko na robansan yun na makapangin sukor kano kasubuswan lang subhanahu wa ta'ala. Ida kalang isa pawing nagutila na atiyan dumanay na mataga ko kaadin adar pa o kalipat na tatapon so karibat kam lagi-lagi din o pala manusia. Nagay kanwa maaf ka malambot sa pamikiran at kanang adit sa taguday aso suara ko kakagaik ko magabi na Kiamin tayo na kumius isang kaiyak kalilimudiyo na udog upas suranon kod ikang giginawa iya kay isa sa tanong si isang kaeng deranaw na maragurgum man ay dubayo sa makadaruban yung kamasay arong buela dinakan nadak ko lalayas sindudat tiyak ka na pagantang ka malik po di sasadara mo ba tapat pelik ko di irequis na bulalag ulang wabangan sata. Pikir mo na din kaya mentay ni wag makumastaan isang kaya at kalilimot sa nagriya makadar nagihiswa tayo pagarin ni wadari day sa lambat tanamunti as sa makadar paro maganda aba iyawid at kalasira ng mga dato agusto lang waba eh. Tangan sahabatkan berkaliwanag usap kaliwanag ussalam sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalimat wa wasa ahadai nabu kalimat
panununan biyaya piseling buhay
mga presidente sa Unida Pilipinas. Kabalang sa Bisaya sa Sintero, Maraurawa, si Tiniayana. Asigo, dapat dego at tanak ko marika, buwawala. Awanan na ikatalamin din, wapuluwa pinangkaya. Balat ka pinunggo sa bagian na napitero, si Tiniayana. Adebaw na kaya asisang pori na isa loyo dali kaya. Kaya na maingay dahil kapito soran nawa. Kaya solan niya na sumalo kumaladaw guro na yan solo gagugiyay mangege. Kaya hindi na aring doon at tagualuin na niya among sayo. Kapatapiya gadila na tayo dari na yagana. Kung ko na mga detao kang kanarawan na di. Istawag na sumarugong magindi. Basta ginagawa na ibuboy na ginagpod.